Hello guys! Welcome sa channel! Sorry, hindi ko mapakita yung face ko ngayon kasi nahihiya akong daming tao. Ang daming tao. But yes, I'm having lechon. Boneless lechon here at Lucky Plaza. Yeah, let's eat! Hi guys! Sumana akong kaon and padung ko sa 6th floor. Ako sa Lucky Plaza, padung ko sa 6th floor kaya ako na meet. Oh my god, this feels so big. I'm gonna meet Ate Jo and Sandra. So yes, and punta po ako ng 4th floor and magtatagalog na lang ako kasi Tagalog naman yun. Magtatagalog na lang ako mamaya kasi nandito si Ate Joanne kaya magtatagalog na lang ako talaga. Punta ako ng 4th floor para i-meet si Ate Joanne. Mamaya pa po si Sandra. Busy. Siguro, ano bang ginagawa nun? Sandra, ano bang ginagawa mo? Kasi later, ilang oras na lang kasi 12 na eh. 12 plus na. Tapos, sabi ni Sandra, 1 p.m. 1 p.m. 1:30 daw siya. Sabi magkikita. Ang laki pa rin nito. Nakakainis na talaga po. Unexpectedly, smile kagalit sa ako automatically. Oh no, na in love ko di mo accidentally. What do you love the guy? Ni wave ka na ko the next morning. Ni text ka na ko, gusto ka this evening. Wako kabalo, what is really happening? What do you love the guy? Siyempre mahulog dyan sa lisod sa idimot ang akong feelings di mo kung nakagusto ko di mo. Jollibee, ang taas po ng linya. Ang taas po ng linya ng Jollibee. Kaya si Ate Joanne. Ate Joanne, saan ka na po? Taas po ng linya. Taas ng linya. Taas ng linya. Wow, grabe ang taas ng linya. So guys, that's the ukay-ukay here. Excuse me. Ukay-ukay. Look at the ukay. Pakita natin yung ano ba yung, ang dami ha? Ilang ano yan? Sa akin, isang bag din. Diba? Kay ate, sa'yo te. Oh, diba? Oh. Hala! Magkano? Talaga? Oo, parehas. Hilig ka talaga sa ganyan, Tino. Hilig talaga sa mga may Barbie ako. Isa, may Barbie. Ano yan? iPad. O, diba? May Barbie din ako. $2 lang. I-vlog natin. Oh, diba? Ang cute. Jumper. Oh, the ukay-ukay queen. Oh, diba? Oh, diba? Ang ganda-ganda ng ukay niya.
na, dress talaga lahat, no? Para hindi na mag, ano ba? Hindi na mag-pants. Isang ano na lang. Oh, diba? Oh, meron pa akong damit, hindi pa rin susunod. Oy! Ang sweldo sa YouTube! Nakuha na. Oo, kaya alam ko na ba? Wala na kung saan. Yan, ako na. Wala na. Oo, nag-vlog din. Kaya nga, sabihin mo na, hi guys! Welcome back to my channel! Aya, oh wow, ang ganda ng besh! Si Barbie talaga to, oh. Ang ganda, besh! Ha? Oh, mag-vlog-vlog! Kami, lolo, mag-vlog kami. Mag-edit? Or mag-video-video ka lang kahit ano. Kahit ano lang yung binibideo namin eh. Yung sa akin, travel vlogs, tapos cover. Ganun. Tingin ng bag. Kahit lang yung pito yan, para mga titi-blake lang naman. Yes. O, diba? Dami-dami namin. Kapon? Victoria's Secret ga. Ano, $3 na? Wala masyado, di ba? Oh. Hindi no, ang cute ng nabili ko na casing. Ay, pwede dyan na lang kami. Lo! Tapon na yun? Uy, tinapon lang yung ano guys, oh. Yung luggage, tinapon. Tinapon yung luggage. Oh, sila din, oh. Ang dami na ukay, oh. The ukay-ukay like that in the Singapore. Ano nga yan, te? Couch? Couch or couch? Couch or coach? I think coach, no? Coach, no? Yan, oh, selfie. Ang lingaw talaga dito, guys. Kasi ang daming Pilipino like feels like home. Hey guys, papunta po kami ng Ayon. Kasi Bukoy? Sabi! papunta po kami ng Ayon kasi kailangan namin. Oh my God, ang daming tao. Ang daming tao, magpapadala sila. Ang daming magpapadala. Oh my gosh. Magkano naman yun? Hindi pa ako nagpakulang ng pera eh. Ano kasi? Ang daming pila, uy. Ako din, magpapadala din ako. Magpapadala din ako para akong may trabaho na. Magpapadala. Kung bago mo naman, Besh. Ang dami talaga, my gosh. Di galing kaya ako dito kagabi. Lagi yun. Ano yan? Pag ginaganyan, oo, sa'yo talaga yan. Ayan. Uy, ang dami naman. Wow, Besh. Ang daming tao, Besh. 690. Thanks forever. Together. No, you're not alone. I know you're not
Ikaw, di ba? Ikaw lang yung nagtatapos. Tapos na. Ah, tapos na. Ito na yung sayo. Nagasto na yung ano mo. Ah, okay, ganun pala yun. Ang bigat na mga dala natin. Uy, Ulan doon, mga winter. uy, may mga, hindi, may mga ano naman, mga dress-dress naman. Kasi yung summer sa Australia, ano eh, December eh. Kaya yun. Baliktad, sana yung December ang ano. Oh, baliktad, baliktad sa kanila. December yung ano, summer. Hoy, kabesi. Kumain ka na ba? Boba? Ay, sa boba. Vlogging tayo dalawa. Vlogging. Ang daming tao, oh my gosh. Punta kami ng Ayon. Yan, nagbablog din siya, oh. Papawisan natin. Nagbabloging. Struggle is real. Guys, ang dami pong tao dito sa Orchard. Huy! Ang igang! Yan! Ang dami talagang tao. Manabok na tao eh. Te, mag-vlog ka na rin kasi, te. Tawa kang mag-vlog. Yan, maghahanap po kami ng dessert. Because we're so gutom. No, we're not gutom. But we want to eat. Hindi dito yung mga parang private ba? Oh, mag-private naman tayo eh. Huwag naman tayo mag-ano eh. Palagi lang tayo po food court. Ng donut. I want this one. Choco butternut. 1.90. Excuse me. Can I have this one? Just one, please. Yeah. Get 6 pieces, 10% off. Gusto mo? 6 pieces? Ay, no. No. Just one. One for me. For this one. Yan guys. Nag-craving ka. Kahapon ba ako nag-craving ng donut? Ano sa'yo, te? Ito. Ah, yan sa'yo. Papar yan. Yan, kaming lahat nag-craving ng noodles. Si ate din kumuha ng noodles. Yan yung noodles niya. Parehas kami, pero iba lang yung ano. Noodle. Pero parehas kami. Na-miss ko na din kasi to kasi sa Laos, tsaka sa, ano ba yun, sa Thailand, palaging ganyan yung noodles. Eh, na-miss ko na tong ganito na noodles. Yeah, ito yung ginawa. Nintay namin si ate. Yan, nagbablog din siya, guys. Check her YouTube. Ililive ko yung link below sa YouTube channel niya. Nagbablog din siya. Yan. Kamerahan kami. Vlogging, kamerahan kami. Yan. Nahantay pa namin si ate. Kami, ano, noodle sa kanya kasi noodle din. At noodle din. Noodle lahat. Pambaba ng buhay. Hoy! Bakit ko ba naging birthday? Oh, September pa yung birthday ko. 26. Po kami sa toilet. And look at that. It's so fancy, the ano, guys. Okay, nice Sephora. Ang ilang mirror. So, yeah. Magano lang mi nag-retouch. You know, girl. Am I losing my mind? Never let me go. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm
Behind the scene, behind the scene, behind the scene, behind the scene, behind the scene. So guys, thank you guys for watching. Please Like, subscribe, and yes. And also subscribe. subscribe to my channel, Sandra's Diary. And you? Subscribe my channel, Joanne Diary. There. Pero walang subscriber. Subscribe, Oh, please. be the first subscriber of Ate Joan. Subscribe lang. Ay, subscribe nyo naman siya, guys. Kaya wala daw siyang Kawawang subscriber. Pero mas marami pa tong subscriber kasi sa akin. na yan. Pero sa kabilang channel mo, marami. Dalawa bang channel nito? Yung isang channel ko, si Lynn Carpenter, may 10,000 subscriber. And sa Cylinder Uris, 300 subscriber. And sa iyo? 1. Wala pa, 0 subscriber. O sige ate, subscribe kita ate.